our taping of Okay Nga Rod, tignan mo nga naman, wala siyang Americana today. At naka-sunglasses. At naka-shades tayo. Okay guys, having debt can be a downer. Sino dito agree? Debt is a downer. Agree? Debt can really be a downer, guys, and in ways that you may not even understand. You can see it in your bank account, you can see it in your credit score, but there may be ways that debt is affecting you negatively that you haven't even realized yet. So to enlighten us on the many negative effects of debt and what to do about it, we've got Rod Mercado, President and CEO of Financial Rescue LLC. Welcome, Rod! Maraming salamat, Mishi. Ganda ganda ng natural lighting natin, tsaka syempre yung live audience natin. Yes. So, Rod, pag-usapan natin ang negative effects of debt. Sabi mo nga, di ba, maraming mga physiological damages na pwedeng gawin ng ang utang. Ng utang. Ng utang, You yes. probably see that a lot with your clients, no? Oo, marami. Pag tumawag sa amin, andyang umiiyak na o hindi na makatulog dahil nga sa dami ng utang, sa problema sa utang. So let's start with the most obvious effect of debt, no? Yung mental health ng tao. Kasi debt is very stressful. It is. Diba? So, Kaya nga hindi ka na makatulog, di ba? Kaya isip mo minsan, sa laki ng utang ko, yung monthly payments ko, naku, baka dumating na yung summons, di ba? Dahil ang tagal ko hindi nakakabayad. O pwede nang, dahil meron ka na nga summons, hindi mo na malaman paano ka appear sa court at natatakot ka na sa wage garnishment. wage garnishment is a big one. Yes, it's a No? big one. So, talagang nakaka-stress ng gusto. Maraming, pag di ka nakatulog, mangangayayat ka, magkaroon ka ng wrinkles. Nako, Kaya ka ba nangangayayat? nakakapangit pag. Ikaw, marami akong stressors, Rod, pero debt, syempre Naniniwala ikaw yung ako dyan. advisor ko eh. So wala na akong utang. But So, let's talk about yung sinabi mo nga, no, the wage garnishment. So may effect ang debt with your work, sa trabaho mo. Sa trabaho. Yeah. Imagine mo na lang kung di ka nakatulog, papasok ka ng opisina, may concentration ka ba? Hindi. Malamang Ngayon, hindi. dumarating din yung punto na biniblame yung sarili mo at biniblame mo din yung ibang tao. Yung boss mo sasabihin mo, teka muna, ilang buwan na ba o ilang taon na pala akong hindi nasasweldohan? Nakaw! O increase rather, sa sweldo ko. So naghahanap ka na ngayon ng mga reason. Kapag nagkaroon ng, dumating ka na sa puntong gano'n, ano nangyayari? Ito na yung nagkakaroon kayo ng stress yung sa relationship mo sa boss mo. Nagiging personal na. Yeah. Or ayaw mo nang pumasok na mas lalong masama, di ba? Gusto mo na lang pumunta sa Warriors Parade. Exactly. So, Okay. yung motivation mo, yung desire mo na, to move on and to be more efficient in your work, naapektuhan talaga ng gusto. Tayo mga Pinoy, mapamilya tayo. How does debt affect families? Naku, ang dami ko narinig na nag-aaway na mag-asawa dahil sa utang. Yung misis ko, mapagbayabaya. Mapabaya, oo. O gumagastos lang ng masyado. Utang ng utang, hindi na inaalala kung paano namin babayaran, yung gano'n. O yung mga anak na hindi natuto ng tamang finances, at yung parents tumatawag sa amin, humingi ng tulong, paano ba raw matutulungan yung mga anak. Nagkakaroon ng stress. So, maaring masira. Ayaw natin ang isang marriage ay umabot sa divorce dahil lang sa utang. Dahil Imagine lang yun. sa utang. Yes. Yeah. So obviously we can see that hindi lang to pera. Hindi lang No, pera it's about your life, it's about your relationships. So ano yung mapapayo mo sa mga taong nandito sa sitwasyon na ngayon na you're very stressed out, you're starting to see your relationships fall apart because of debt? Well, unang-una, gusto ko nga ipaalala sa mga magulang na mahusay sa finances, turuan ninyo yung mga anak ninyo. Okay. Ito yung mga hindi na pag-aaralan sa eskwela, di ba? So, ngayon pa lang, turuan na natin sila. Ngayon, kung nasa sitwasyon ka ng ganito, huwag kalimutan na maraming options. Okay. No? So don't panic. Magpanik na kaunti. Kasi Panic ayoko a na little maging bit. complacent ang gusto. Pag-aralan yung sitwasyon. So, magpanik ka ng kaunti. Pero, tandaan lang palagi na may mga options ka. Alright. At ang isa sa mga options ay tumawag sa Financial Rescue para kumonsulta. Okay. Hindi, seriously. Maraming options yan. Pwede kang debt consolidation, debt settlement, at even bankruptcy kung talagang kailangan. So Pero, reach out for help. pag-usapan natin kung anong tama sa'yo, anong tamang solusyon sa sitwasyon mo. Yan ang Alright. importante. And on that note, Rod, kung may mga tanong pa yung mga ka-nation natin na wala dito sa Great America, saan po kayo mahahanap? O nasa Milpitas naman kami. Mga ka-nation, 1-877-973-3287. Telepono po namin yan. Or bisitahin naming website, financialrescuellc.com. May chat kami doon. Kung gusto mo makipag-live chat sa aming consultants, do it. At meron din ho kaming Facebook.
And Alam we mo yan. always like you on Facebook, Rod. Maraming salamat. It's always a pleasure to have you on the show. Thank you very much, audience. Maraming You've been salamat. awesome. Yes. Thank you so much. At marami pang adobang parating, kaya dyan lang kayo.